Pati sa rest na kita talaga. Hindi na yan tao. Talaga na ako. Matapos sa... Ikaw po. Tumago po, hindi nga ikaw. Kaya nga. Kaya nga. Kaya nga. Kaya nga. Panel mo. Ano yung kaya? Mataga mo na yung pagka. Okay, kita di mungga. Oo, magpapalala. Sabihin nila. Sabihin nila mga mo na may salita. Tuloy mo kasapat. Oo, ito pala sa taas tayo. Alam ka lang, walang iba ka. Wala akong nakaisip. Gawin mo ba? Uy! Ito. Yung dua. Kami. Ayun ako. Gawa. Kumain. Ay! Dulu. Halo. Sa media na giro mo, may pa na giro. Sa media ko. Ah! Bubo. Ano ko? Hindi mo. Stay down pala, wala mo. Bago pa. Ay, totoo ko tayo. Next tayo. Oh, kung hindi na no. Ini membuat banyak umat tidak dapat dihitung. Yan kaya kita. Oh, ano ba sa likod mo ba? Alright, kapag na wait, boss. Banyak, ba? Okay, baik. Tak boleh main.
Nabawas ang pagano. Ano ka na? Daya mo na? Ay, tres, sabi ko. Yan o. Tawag ko pang kalo. Puros bipang pala, bandong, hindi sa kuya. Yan o, pilihan. Pala ko. Dito na kamo yan. Ito pa. Tago ka muna. Dahil may mga ibang lugar na kung tago. Bakit na sabi? Bakit sabi nga? Wala naman. Ano yun? Wala, ayip ka. Hindi dito ayip. Eh, mga nagaw, baka no. Ano mo na? Unable to hear mo na. Hindi ko may nagkina. Okay, ano ba na Hindi, ba kaya?
Dia magmumuni ka din. Sumahay ko ko. Bakit naman ang bulan na? Naman ang bulan na. Ay, sige. Bumba. Oo, yan. Mayo. Patron naman sa anak ko yung
Cargo, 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 cargo. Bigat. Anak, alaga, alaga, alaga. Okay, Jack. Buwan basta. Oo. Basta po. Makatirap na naman ang sabihin. Iya, no, para no, sa siya. Hindi pa ganun sa siya. Okay lang. Diba? Diba na? Ay, sige mo ako. Marimari pa ito. Lagi na ako. Nakawag siya. Ang buhay. Biwa, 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 biwa. Wabia, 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 wabia. Wabia, wabia. Asay. Wabia.
Say, tapos sabihin mo sa wala pa ako sa sarili. Pinaputas. Ikaw gumagawa yung pa yung pa. Ito ba? Ito? Ito pa nung hayo. Ano gusto hayo? Hayo. Oh! Dan! Marot. Sige, dito gusto ko lang. Boss, boss. Boss, that's who are you? Boss, okay. Kaya ako man. Boss, sama ano? Mapapareta eh. Eh. Betul, bahasa saya. Utama Kapilya ng palagi na Hai, pun sampai nasuwa yun.
hayop. Yan, yan. Sige, ha. Yan, pang hayop. Puro ko pa. Ito, ikaw to, nagulat namin sa mga pagkalaban. Bata, laglas pa na. Ayaw mo. Uy, ito. Yo, sabi mo. Anong energy? Tuloy load. Dalawa. Go. Sabi. Ito. Tagal. Ito. Takbo. Gusto mo nga, yung mga sabi na. Yung sa taas niya, batik dito. Ako nagtataas.
Ano dyan sa taas? Utak patay na hayop. May pa din ako mag-isip mo. Utang hayop. Tapos na ito din mo nila, utay ko ito. Ito lang bigat. Para ko pinunod. Wala. Nandiyan ka na talaga mo. Ha? Nandiyan din. Ito ako nag-gabi. Ayun, hindi ko. Ano yan, kuya? Wala. Ha? Ito pa Pinoy. Isip ka muna ako. Kasi niya eh. Yan, kausap ko. Tapos, Dito. Siyaw siya sabi. Tingnan natin. What's that? What's that? Magkano dito? Wala lang mas. Ito guys. Ito guys. Uy, puta. hayop ko. Dahil nahiling ako sa natin. Ano, ito pa rin. Ay, ano? Ay, ano? Hindi ko kahit na ito. Ito mo yata, no? Ay, ano lang ito?
Yan o, yan o. Wait, wait. What? 23 sales na? Tapos ang A. Pag-zero. Set na. Ay, puta ka nga. Nalulog na kumain. Ay, puta. Nasa likod daw. Nasa likod daw. Yan, yan, yan. Ito pang naluksos-tos ko doon na ito natin eh. Ito ay. Ay. Kaya, kaya. That's the one. Ayan na. Nasa gilid. Gabang. Ito, tinarok siya. Ang hayop na sa likod ng puno na ay. Bakit siya? Okay, sige. Buwatan. Hindi mo try. Na-third blood. Kita kan yung kipit na iba mo.
Kawalan ko ay. Ay, hindi mo nagatag sa ay. Ay, mo lang muna ako. Ay, ay, ay. Ito, 66? Wait, 10 ko. Kailangan mo pala ito. Gamay kayo. Hindi pa na daw kumain sa likod. Gamay, di ba? Kita kayo. Ganda nga ito yung magana pa. Ang ganda na naglalaro. Alas kung bang kagat na sa mga ito. Tulong-tulong namin sila.
Isa pa, open mo isa eh. Okay. Ano ba yan? Okay.
Nagkaroon pa rin ako gusto mo. Nagkapalo, nagkapalo. May nagkalaban. Wala sa to. Ayaw sa mga. Ha? Dahil ako ibababa. Meron pa akong nagkala. Ikaw pa ba? Wow! Ulit to. Balik dito. Ito po. Mismo ko pa doon na yun. Yes, bakit? Patag. Tapi kayo. Kasi yung marami.
Puta rin din. Iya, sa kabat. Kuya, sa feeling ko, yan. Bawalan. Yan, sa ka. Ganda. Kasi na, sabi. Ito na ko. Kuya, ito sa likod. Ito pa pala. Luwas.
Reklamo. Oo, bata, no, nabuhay pa lang. Bawas na. Safe lang. Oo, nagbabawi siguro. Ano? Babawi. Lalo. Sorry. Kaya ito na natin ang Yun ang mabawasan. Di ko lang nagawa sa tuwalyo. Bawasan, hindi. Pagdating sa 8, nalikuha ng babang. Nakatulog ka na. So, uy, ano mo naman din? Nalig ko kay kasi mo natatan. Nalig ko kasi. Puro doon nga itong way. Ayun mo. Ah, sige. Nada tayo. Siya. Ayun. May kamay. Ito ano
Patas na mo, patas na. Utang niya. Nasusunod pa ako ng mga yun. Balik siya na ito na po. Nasaan ako po? Sabi ko ay pagpalit. Nailing na nga dito sa ano. Kaya ito kaya ba din? Hindi mo na. Utang tayo. Talaga to. Utang tayo. Sira ko na pala. Away, pinagdalay mo.
Oh! Boss, ano? Ano? Utang. Gusto ko ng ano gusto na buwas? Pagbilang ko ito po. Ano, nakalas na? Pagbilang mo? Yes. Ano? Na? Hindi na, ano, pagkatawag mo, hindi pa hindi ka na. Hindi, di ba? Tapos kaya mo. Ang tao na, one bit sa mga tao. Nagwali kita yung gano'n. Nag-MBA ka lang. Hindi na ako. Huwag na bubo. Sinubuhat. Bubuhat. Tapos ng mga manok laban. Okay.
Ito na ang hayop ko. Puro pa ko status na hayop. Ay, puta! Kulok ang puta ito hayop. Bigay. Gusto, nag-hide sa mga. Ito may salay. Munyo. Ito na ako. Puro na ako. Ako, buba ako. Kaya ito talaga.
Buhay yan. Oh, isa lang ba? Isa. Huwag na masabi yan. Kaya tayo. Okay, fine. Huwag ka masabi sa akin. Ayun nga, kaya tayo. Ha? Yung pasubit ko ba? Eh.